Okay guys, magandang umaga na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan, at ngayon mga guys, nandito tayo ngayon sa may pinapagawa nating bahay. So ayan, at wala na tayong mapasahod sa mga laborer, kaya ngayon magle-labor tayo mga guys. Pero bago yan, maraming salamat pala sa lahat ng mga sumusuporta dito sa maliit nating channel at sa mga sponsor natin dyan sa US, kay Sir Bobby Ballesteros, kay Sir Johnson Bersosa or G619. Maraming salamat sa suporta at pa-sponsor niyo mga sir. Tuloy lang sa pagsuporta at pag-sponsor dito sa maliit nating channel. Ayan, maraming salamat din sa mga viewers natin dyan. Nandyan si Sir Leo Digario Versosa at si Ma'am Lourdes Andres ng Indiana, USA. Maraming salamat sa iyo, Ma'am. Patuloy lang sa pagsubaybay dito sa maliit nating channel. At ayan, maraming salamat din sa mga sponsor natin dito sa bayan ng Bugalyon. Ayan, at hindi ko na kayo isa-isahin pa para hindi na humaba yung videos natin. Maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga hindi nagpapabanggit, ayan, maraming salamat po sa sponsor po ninyo. Ayan, at sa mga nagbabalak na mag-sponsor dyan, ayan, open po tayo. Mag-comment lang po kayo dyan sa comment section. So, ayan mga guys, ito. At magle-labor na tayo. Samahan nyo ako mga guys, tara. Let's go!
Okay guys, at ngayon tuloy-tuloy yung trabaho dito sa bahay natin. So ayan, tayo ay wala naman ginagawa kaya maglilibor muna tayo ngayon. Abangan nyo yung update natin doon sa farm natin. Yan pala si ate ba, ate ngaran mo nyo? Ito Wendell Malikdam. Bakit yung malikdam kalalikdam? Ganyan malikdam. So yan mga guys, no? Update ko kayo kung matapos na yung hanggang sa matapos yung bahay natin. So ayan, abang-abang lang sa mga update natin. So ayan, hanggang dito na lang yung videos na naman natin ulit at maraming salamat na naman ulit sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel. So ayan, maraming salamat sa mga sponsor natin at sa mga sumusuporta dyan sa Bisaya, no? Ayan, daghan salamat sa inyong tanan. Tuloy-tuloy lang sa suporta dyan galing sa Mindanao at sa Visayas. Yan, daghan salamat sa inyong tanan. At suportahan lang ang ato ang kamay nga channel kandiri sa Pangasinan. Yan. Maraming salamat sa inyong lahat. At dito rin sa bayan ng Bugalyon, maraming salamat po. At sa buong lalawigan ng Pangasinan, maraming salamat po sa suporta. Meron po tayo ditong pakwan. Joke lang. Miracle fruit. Yan.